guys, kain tayo. Dito kami sa Craig Ranch. Oh, hindi tayo nasampas na. Picnic kami pero mahangin. Dito kami sa Craig Ranch. Park. Diyan siya kumakain na. Ayan si Jocelyn. Dami niyang niluto. Si Binlin. Ayun, si Janjan. Hello, Janjan. Binata na si Janjan. I know. Ilang taon na? Birthday na niya next month. Next month. And Ate Jana too, when we're walking, and then suddenly, yeah. oh my gosh, Jana, you're a Oh, look at Jana. Malaki. Hey, malaki na yung anak mo ka. Mas matangkad na sa iyo. Puti-puti. Oops, Ayan, oops. maraming ano. Oh, tingnan niyo ang ulam namin. Ayun, oh, meron dyan. Tingnan mo sa Ayan, loob. aga na ato yun. Espada. There you go, to Espada. you. Oh my gosh. Oh my God. Yeah, with suka. Suka. And so, Ate, are you gonna... What? Sit. Sabi. Why don't you want to sit? Si ano. Sausaw. Masarap. Where I sit this. So that I can eat it. Ay, ano yun? Nahulog ka na. Nagkatahulog na lahat. Oh my galing. Ano yan? Ayun na pin. Hi guys. Kami ay nag-picnic. Umuwing maaga. Dahil super windy. Lahat ng mga gamit-gamit namin ay nagkakanda. Hulog because of the wind. So ito, iuwian na. Happy Easter everyone. I hope you guys having a good Easter. Kind of busy ang road. Ito hindi pa rin. See? Mahangin. Grabe. Okay guys, thank you for watching. Till next time, love you all and God bless.